Part 2, di ko na-stop kasi biglang may dumating na tao. Dahil may tindahan nga kami, di ba? May nagbili, di ko sa inyo na sabi na i-stop ko at part 2. So, ito na guys, yung part 2. Di ko makablog dun sa tindahan dahil may nagbibili. Kasi yung mama ko puro utos din. Ayun oh. Ay ko, mama, nag-vlog ako. Sige na nga. Sabi sa akin. Paubos na lang yung milk tea ko. Hindi pa din ako nakakasabi kung anong sasabihin ko. Ano ba kung sasabihin ko? Sige na nga guys. Ito na. Please subscribe at i-share nyo naman para naman dumami ang followers natin. Napapansin ko guys, parang ang ganda ko dito. Sa lahat na video ko dito lang ako parang naging maganda. Yung kanina pala. Parang nangitim na ako dito eh. Pero wala yung filter oh. Yung kanina din guys, wala akong filter. Pero ito ulit. Merry Christmas at Happy New Year. Bye guys. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share.